Hi guys! Chikipay here. So, nalasad ta sa isa na po na Q&A. So, last March pa dyan siya no? Last March is nag-post ko sa akong Facebook account nga hashtag at chikicherry mo na to as chikipay. Oh my god, chikicherry, what the hell? June na, actually, nag 20 years old na ko. Tara na ako siya ma-answer. Di-ask na ko siya kung 19 years old pa ko tapos okay. So anyways, medyo na-awkward kung ko ba kayo. Dugi-dugi na po na ako nila gibuhat. So, sorry kung medyo awkward kayo para no, ka na medyo boring na siya. So, sige. Neil Mark. Pinaka-hot question. Feeling ni mo kanas aka mo kauyo. Actually guys, i-greet ko sa akong pinsan no. Ngayon di-chat kay happy birthday gaw. Kapit na ka magkauyo. Like, day, nakulbaan ko day. Like, gibas-basan ako ba na good, pero ambot lang. Kaya wala na siya sa akong utok. Wala na siya sa akong utok karong college since i-promise na ako sa akong self, din ako maging marupok. Kung maging marupok man hanggang low-key crush na lang. And stop na natin yung mga serious crushes kay sakit lang sa buot. Yes. Uy! Another question from you, Mark. Kasi plano niyo sa mong birthday. Actually guys, nakita na ko diri na ko mga list. So, plano dyan ako karong birthday. Kung wala lang nahitabo ng pandemic na. So, dagan ang tako plano. Kaso, wala. Wala tayo choice. Wala sa balay. In fact, itong nag-birthday ko, like, atong last June 8 is, na-realize na ko na, wako yung kuday na chill lang yung birthday no kay. Since past few years, since like, what age mo? 15, 17, and 19 years old po kayo. Nihila po kay kuan ka nang gusto na ako dagan sa expectation, sabi na ako mag-greet si ano, sabi na ako na-surprise na nana. Pero I'm thankful na surprise ko nila Child Saya atong 16th birthday na ako. Nagtudibo ko itong 18th birthday na ako, tapos itong 19th na ako is i-surprise ko sa akong research team, which is, ang itabo dyan ito is, nag-research mi sa akong birthday, niya, simpleng laag lang kay mama, kauban si mama atong nga time. So, dirit na ito na-realize ato ang pre-adulthood na mas gwapo dyan pa nagsana chill lang ta sa itong mga birthdays para di ta mag-expect ng taman-taman. Dagan pa mga days guys, so hindi na ako siya kailangan i-excuse na dapat sa akong birthday lang mismo ko ma-happy yung taman-taman kay. So, ano lang, ubang days, char. Ano, bugasan. Next is kay Isa. Kung sa imong dili makalimtan sa AV o sa YESI, ang AV is Aguila Volunteers Organization. Akong di malimtan, first sa YESI, first di lang ako malimtan sa YESI is ato ang mga budol fights dito permanente. Every camp na to, everyday camp na to, like, maski yung sound guys, kanang nagsugod mi sa schoolmates naman awkward kaayo, pero pag abot jud sa kaunay, among mga language mag-isa. Dili ka, ang form of communication ba kay murag mag-bond jud. Tungod so, may nga ng mga activities. So, ang pinaka-favorite man dyan ako na wala man dyan makapantay sa pinaka-favorite na activity is kaon na. So, yeah, that's it. And next is, ang ABO. Ang di na ko malimtan sa ABO, no? Since tong first pa lang nato na day camp is Agila camp pa lang siya na. So, dito na ko na-realize na, oh my God, ang importance sa Philippine Eagle, like, really lang diri sa Davao habat sa to ang country is dako jud siya since siyang isa sa mga nagapabalance jud sa ecosystem. Nagapabalance siya sa ecosystem sa to ang country, like the food pyramid something sa ilahang kingdom. And makasad lang kay the fact na ang uban ginakuha sila, ginahunt sila o isa pud sa mga factors na mawala sila is sa deforestation, which is ginabuhat mo jud siya since presidential era guro ni Marcos ang mga pakunahilan. So karon happy ko kay since maski gamay lang, maski ang organization na Philippine Eagle Center is isa lang siya ka center like sa Pilipinas, isa Davao pa jud makita. So napukoy namin opportunity ato na makita ang mga eagles. Next is from Ayan. What's the most important lesson you learned in high school that you'll never forget?
Ang isa lang dyan ako na lesson is you need to get out of your comfort zone. Grade 12 ko na, like, na ako yung mga other agendas na ako sa. Pero, like, karong grade 12 realize ako na I can be friends with anyone. Like, sa una kay grade 11, kay medyo off pa ko sa mga ubang classmate na mo. Especially sa mga boys, like, karong grade 12 kay, dagan ko mga realizations na wala din ako siya naman na itong nagsugod sa senior high. Thankful ko sa akong sarili na took up na ko akong self in this situation. Pero, dito po na ako na-realize na not all the time, ako mauna. Kanang ma-learn ang good din na dahil lahi jud og personality ang mga tao. So, maingon ako na, di lang po di ako ang anti sa kalibutan. Di lang di ako ang bugo sa kalibutan. Like, di lang ako ang sentro sa tanan. Like, ana na siya. So, that's how we do it. Siguro. Tama ba ko explanation? Basta mo to siya, I go outside of my comfort zone and I met new people and learn many things. Next question na to is gikan kay Kyla. Ang say feeling sugtan mo overnight tas mo. Ay, sakit yun siya, guys. Alam mo good siya, the birthday ni Sugar, natawagan na ako sila mama na, Ma, dili na lang ko sa hotel matulog sa karantas, uli lang ko pagkabuntag. Kaya mo kasi ano si mama, okay na, hindi po puman. Lipay na kay ko. Ano ba ko video? Check daw ako na ko yung video kung wala. Pasensyahay ta. Ito, happy na kay ko. Yun nga sa dihang, after 20 minutes, tawag na po. Anay tabo. Tay, sunduan ka na mo, padulong namin. Wala ang tatawa ko pag duwang overnight. Sayang! So, anyways, wala to siya. Story lang siya. Kung sa'yo mo kuhaon na course sa college, plano na ko karon is mag-take of civil engineer. Tapos, after that, apply ko og particle astronaut. Uy, certify after 5 years. Ay, dili. After 10 years. Higit na balik. Kabalo ko. Unta na tinood niyong ginahon na during quarantine. Kani. Ikan kidan real. Ano fave senior high school memory mo? Syempre, di jud malimtan ang senior high fiesta. Bay, sayang jud kayo day mo ay kanang karong year wala jud siya nadayon since pahamak na pandemic na. So, mo to siya. Karong year guduntan ako plano magsuot og lehenga dress, mag-Indian attire jud taman-taman. Pero last year is hectic jud kayo ang senior high school 2019 tech. Naami short film, naami cheer dance, tapos naami socialization night. So, brother siya semi-prom na nahitabo. Pero, Pinoy way lang. Low budget tayo public tayo yan lang. Pinaka-favorite ship mo sa senior high school? Kinsa ba? Mona and Blood, Shemesh and Sugar, ako si Char. Kasi feeling nga nagpuyo na classmate. Dahil first month, it's chaos dahil. Chaotic kayo siya dahil. Kanang, pwede kayo. Kung mga first jud na mo mga balhin-balhin na mo kay, pwede kayo nagbalhin yung mga gamit, yung mga gamit, daghan po mga gamit na let go, daghan jud kay gamit guys, daghan kay bukit tinaguan sa una na wala dili kay gitago na naman siya sa pikas. Baga na kaninang jud ang naa sa kwa karon, pero yang uban ang mga libro na ko kay naara sa pikas, so okay lang. Pero yang kapag kayo ang nitabo ato kay first month po damo kay natin cheer dance, dapat yung per dev night happy tayo nang pabalhin na yung ato niya. I-close na to ang Q&A with this question. What's your reaction mo sa quarantine? Ang first na kong reaction is worried. Hindi naman ka girl. So, worried ko eh. First weeks
sa quarantine kay nabalahan ko halo. Kasi may tabo sunod. Like, pag guman na ning quarantine, pag guman na ning pandemic na may tabo kay hindi na normal ang tanan, nanana, bla bla bla. Tapos, karon mag-online classes na mi, tapos anana. Tapos, mo to siya. Maka-worry good siya, pero gina-maintain ako kung self na dapat dili ko mag-worry sa tanan. And, i-chill lang ng ako mind. Ano. Tapos, another thing is, nakatabang ko siya sa kong self. Mag-reflect sa tanang butang na kung ginawa at nanalo sa tanan ako. So, tanan ako sala since my existence. Basta dagang ko mga realization and some things. Yes. So, muna to siya at mga Q&A sa mga questions. Short share ko lang na ako'y bagong sapatos. Thank you S&H sa ako ang bagong mga sapatos. So, expect a new video na mag-showcase ang S&H sa mga akong mga outfits. Actually, gibotan ako to siyang outfit, something like that. Pero, wala na ko siya na dayon since basta dagang ko brason nga, hindi na ko siya buhaton kay arte. Anyways, minsan yung updates at wala pa man as of now since karon busy pa ko sa editing sa most video ni vlog. If kung upload na ko ni kabalo ko na upload na po ako sa channel, so tanawan na lang diri tanawan na sa links diri o down below. Anyways, anywho, whatever. Thank you guys for watching. I hope safe mo tanan. I hope healthy mo tanan. I hope okay lang yung mental health. I hope updated pa rin kayo sa mga political issues sa Pilipinas because see you guys next time because I can promise na every week ko mag-vlog, mag-video since I have many reasons. Kaya arte ko. This is my first bye-bye na 20 years old ako.